Magandang gabi, ako si Menchu Makapagal at ito ang Newsroom Weekend sa CNN Philippines. Unang batch ng bakuna mula sa Moderna dadating mamayang gabi. Mga nasawi sa gumuhong gusali sa Florida, USA, umakyat na sa 5. Isang Pinay kabilang sa mga nawawala. At video ng inaabangang collaboration ng SB19 at Ben and Ben ilalabas mamayang gabi. Tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng mga bakuna sa bansa habang sinisikap ng pamahalaan na mabakunahan ang pinakamaraming tao sa lalong madaling panahon. Ngayong gabi, may panibagong batch na naman ng bakuna ang darating sa NAIA. Naroon ang ating correspondent na si Chrissy Di Matula. Chrissy? Yes, Menchu, inaasahang darating mamayang alas 11 ng gabi ang inaantay na Moderna vaccines mula Estados Unidos. Ito ang unang shipment ng naturang brand ng bakuna dito sa bansa. Nauna nang nabanggit ni Vaccine Czar Carlito Galvez na nasa halos 250,000 Moderna doses ang darating mamaya dito sa NAIA Terminal 3. 100,000 doses ay mapupunta sa pribadong sektor upang mas mapabilis ang kanilang vaccination drive sa mga empleyado. Noong nakaraang Marso, nabuo ang tripartite agreement sa pagitan ng gobyerno, pribadong sektor kasama ang manufacturers ng Moderna. Dito napagkasundo ang 20 million doses ang ipapadala sa Pilipinas. Paliwanag naman ni Filipino Red Cross Chairman Senator Richard Cordon sa isang briefing. Ibebenta nila ang 2 turok ng kanilang in-order na Moderna vaccines sa halagang 3,500 pesos. Ayon sa gobyerno, bukas ay inaasahang aabot na sa 10 milyong doses ang kanilang naipamigay. May inaasahan ding darating bukas na 1 milyong doses ng bakuna Sinovac sa NAIA Terminal 2. Balik sa iyo, Menchu. Percy, nabanggit mo na 20 million doses ang inaasahang darating mula Moderna. Ilan dito ang para sa pribadong sektor? Well, Menchu, ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez sa mga nakaraan niyang press conferences, 7 milyong doses ang para sa pampribadong sektor. Ito ay upang mas mapalakas ang vaccine drive sa ating mga kababayan. Menchu? Maraming salamat, Chrissy Di Matulak, nag-uulat. Higit 6,000 bagong kaso ang naitala ngayong araw ng DOH. Sa kabuuan, higit 52,500 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa bansa. Yan ay 3.8% ng kabuuang bilang ng mga kaso ng COVID-19. 94.5% naman ang mga nakarecover, habang 1.74% ng kabuuang bilang ang mga nasawi. Isang araw matapos maihatid sa huling hantungan si dating Pangulong Noynoy Aquino, patuloy pa rin ang pagbibigay pugay at pag-aalay ng panalangin ng mga taga-suporta ng yumaong dating Pangulo. May report ang aming correspondent na si Paolo Barcelon live mula sa Manila Memorial Park sa Parañaque City. Paolo? Menchu, patuloy pa rin ang pagdating ng ating mga kababayan sa 2 lugar na nagsisilbi ngayong palatandaan ng pagluluksa at pakikiramay sa pagpanaw ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Una ay dito sa Manila Memorial Park sa Sucat, Parañaque at malapit sa kanyang tirahan sa Times Street sa Quezon City. Dito sa Manila Memorial Park, Menchu, ay marami pa rin yung mga dumadalaw para masilayan ang puntod ng dating Pangulo. Isa na nga dyan si dating Energy Secretary Jose Rene Almendras na hindi na nagpaunlak ng panayam sa media, pero sandali siyang nag-iwan ng dasal at nag-iwan din ng bulaklak sa puntod ni Pinoy. Yung mga dumadalaw naman na nakausap natin kanina, Menchu, dito sa Manila Memorial Park ay inalala rin yung naging kontribusyon at mga ambag ni Pinoy sa kasaysayan at sa lipunan. Hindi man natin masasabing totally, pero he was able to lessen corruption. He was able to go to other country para ipaglaban din yung right ng Filipinos over international matters. Tulad ng yung wang-wang lang, isang bagay na yun, talagang malaking bagay yun. Ibig sabihin, hindi na abuso yung kapangyarihan.
Samantala sa Times Street naman ay patuloy din ang pagpunta ng mga nais magbigay pugay o di kaya ay magdasal para kay Pinoy. Nakausap din ng media sa Times Street ang long-time driver ng dating Pangulo na si Nori Mariano. Kwento ni Mang Nori, brother daw ang tawag sa kanya ni Pinoy, bagay na kanyang pinangatawanan dahil sa kabaitan nito sa kanya. Dagdag pa niya, ilang araw bago mamatay ang Pangulong Noynoy ay nagrereklamo ito ng panghihina ng katawan. Kinuwento rin niya ang bilin sa kanya ng dating Pangulo. Basta sinabi lang po niya sa akin, wag mong pababayaan yung mga sasakyan. Doon ko na lang po na-recall na lahat pala kaya pinagbibilin na eh. Samantala, Menchu, ayon sa Parañaque City Police at sa Park Management, ang schedule ng dalaw sa mga gustong pumunta rito sa mga susunod na araw para masilayan ito nga punto ni dating Pangulong Aquino ay 8 a.m. hanggang 5 p.m. Paalala rin nila sa mga nais pang pumunta, magsuot ng face mask, face shield at hanggat maaari ay wag nang magsama ng mga bata. Balik sa iyo, Menchu. Maraming salamat, Paolo. Barcelon, nag-uulat. Maaga pa para isipin ang magiging epekto ng pagkamatay ni Aquino sa politika. Yan ang paniniwala ni Senator Ping Lacson. Masyado pa raw sariwa ang alaala ng dating Pangulo para idikit sa politika. Aniya, mas makabubuti kung alalahanin na lang ng publiko ang mga mabubuting nagawa ni Aquino noong Pangulo pa ito. Bukod sa malaki ang nagawa ni Aquino para mapaunlad ang ekonomiya, lumaban rin siya sa China sa International Arbitration Court. Sinimulan rin ni Aquino ang Armed Forces Modernization Program. Para mag-speculate tungkol sa takbo ng politika para maiugnay sa kanya. Masyadong sariwa pa yung kanyang kamatayan at yung mga nagmamahal sa kanya. Kabilang na rin ako doon na parang gusto kong iwanan yung memory niya at least for a moment na gano'n na lang. Ang naisip ko rin nung Pangulo na siya at nung natapos na yung kanyang termino, parang hindi naging fair sa kanya yung perception kasi I thought he did not deserve to be unappreciated being president of the country kasi marami siya nagawa talaga. Susunod, mga quarantine hotels sa Cebu tumatanggap na ng mga turista. At isang Pinay kabilang sa pinaghahanap sa gumuhong apartment sa Florida, USA. Ang detalye sa pagbabalik ng Newsroom Weekend.
Salute muli, bugle call. At huling panalangin. Dahil isang binata, ang bandila ng Pilipinas ibinigay ni AFP Chief General Cirilito Sobejana sa kanyang babaeng kapatid na si Bolsi. Dahil nasa isang urn ang kanyang abo, ang nicho ni Noynoy may tabing na puti. Sa kanyang lapida ang nakasulat, Benigno S. Aquino III, Noynoy. At sa kanyang yumi Sa saliw ng kantang Bayan Ko at Impossible Dream, Kayo ay nanonood ng Newsroom Weekend sa CNN Philippines. Balita sa labas ng bansa, tuloy-tuloy pa rin ang search and rescue operation sa gumuhong condominium sa Florida, USA. Umakyat na sa 5 ang patay habang higit 150 residente pa ang nawawala. Kasama riyan ang isang Pinay at kanyang asawa na nakatira sa 10th floor ng gusali. Kwento ng kaanak nilang si Bettina Obias. Lumipad siya pa Miami galing Washington para bisitahin sila, kaya labis na lang ang panlulumo niya sa kanyang nadatnan. I just couldn't understand how anybody could possibly survive that. But we're still holding on some hope that she will survive, that a miracle could still happen. Noong Huwebes, bigla na lang gumuho ang malaking bahagi ng 12 palapag na condo tower sa Surfside, Florida. Inaalam pa ng mga otoridad ang sanhi ng pagkasira. Nagbabala ang UP National Institutes of Health na dapat pang higpitan ang border control para maiwasang madagdagan ang kaso ng Delta variant dito sa Pilipinas. Sa 17 kasong naitala sa bansa, lahat umano ay galing sa dumating na mga biyahero. Pinakamahusay pa ring panangga laban sa mga nagsusulputang variant ang pagpapaturok ng bakuna laban sa COVID-19. Sa puntong iyan, makakausap natin si Cabinet Secretary Karlo Nograles, ang co-chairman ng Interagency Task Force. Good evening po sa inyo, Sec. Nograles. Magandang gabi sa iyo, Menchu, at good evening po sa lahat ng nanonood ngayon. Sec, nabanggit po kahapon ng UP NHI na mayroon ng naitalang 200 cases ng Delta Plus variant sa 11 countries. Bagamat hindi pa raw masasabing variant of concern ito, ano pong mga paghahanda ang ginagawa ng gobyerno para ma-prevent ang pagkalat ng Delta variant sa Pilipinas? Yes, actually yung Delta Plus variant, bagong mutation yan ng Delta variant, no? But ang bottom line natin dito, itong Delta variant talaga yung very, very worrisome, no? Not just for the Philippines, pero para sa buong mundo. In fact, right now, ang sinasabi nila, the Delta variant is already found in 85 countries. So yung 10-day quarantine rule po natin, very important yan. At nakita po natin, it really worked doon sa 17 na nag-positive ng Delta variant dito sa ating bansa na mula sa abroad. Dahil sa 10-day quarantine rule po natin, ay na-discharge natin sila na hindi na sila nakakahawa. So we have to really stick to that 10-day quarantine rule. And we're happy na lahat ng airports ngayon ay sinusundan itong 10-day quarantine rule po natin, lahat ng international airports. Kasi mapasukan lang tayo ng isang Delta variant, things will really drastically change, no, on the ground. Kahit isang Delta variant lang yung pumasok dito sa atin, magbabago talaga. That's why importante na lahat ng airports talagang higpitan natin yung 10-day quarantine rule. So you would say po na yung border control natin, satisfactory po yung pag-implement nito across the board, ika nga? Yes, because right now, wala na yung dati kasi nating concern is that yung sa there was a policy by one LGU, but okay na yun, wala nang problema. No? So lahat po ng mga airports natin should really stick to that 10-day quarantine rule. That's the reason why we are really we're really strictly following that. No? That being said, pupunta rin po tayo ng Cebu ngayong Tuesday para to also check on the quarantine controls being done in Cebu
And we really have to have that common stand talaga in terms of how strict we should be in terms of border control. Well, yung 17 cases ng Delta variant na na-record dito sa bansa ay puro nga mga papasok na travelers. May balita po ba kayo kung kumusta na ang lagay ng mga nakitaan ng Delta variant? Well, yung isa is still hindi pa na-discharge, no? Yung isa is still being monitored right now. At the rest na nakalabas na sila na negative na po sila. So we're only monitoring one more. Isa na lang po yung minomonitor natin. Pero hindi naman siya nakalabas. Meaning to say, minomonitor natin siya ngayon sa hospital. Sa hospital. Okay. Sinabi po ng FDA, mabisa raw po ang AstraZeneca at Pfizer vaccines laban sa mga bagong nagsusulputang variants, especially sa Delta variant. Pero how about the other vaccines na meron na tayo rito sa Pilipinas? May ideya po ba kayo? Well, the vaccines that we have approved dito sa bansa, yung FDA approved natin, lahat naman po yan will guard against severe COVID. So even with the Delta variant, ganun pa rin po yung protection na binibigay ng ating mga vaccine sa atin. I'm sure you've probably seen some reports na napababa yung protection niya for infection, no, in some vaccines. But the operation pa rin of protection against severe and death for all our vaccines against the Delta variant remains to be the same. So yun po talaga yung gusto natin na i-emphasize, no? That the vaccine really protects us from getting severe COVID-19. At yun po yung babantayan natin na hindi tayo magka-severe. So even if sabihin natin the Delta variant may diminish yung protection for getting the virus, COVID-19 virus, it still is 100% protecting you against getting severe COVID. Yun po talaga yung importante dyan. Alright. Maraming salamat po, Secretary Karlo Nograles. Umaasa si Senador Panfilo Lacson na tatalakayin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang estado ng COVID-19 vaccination program sa bansa sa kanyang panghuling State of the Nation address. Ayon kay Lacson, mahalagang malaman ng publiko kung nasaan na ang gobyerno sa kampanya para makamit ang herd immunity. Marami pa rin ani ang mga Pilipino ang walang tiwala sa bakuna, kaya dapat tugunan yon ng pamahalaan. Inaasahan din ng senador na idedetalye sa huling sona ng Pangulo ang mga nagawa ng administrasyon sa nakaraang 5 taon, maging ang mga plano sa huling taon ng kanyang pamumuno. For the past 5 years, nasaan na tayo ngayon? No? In many aspects of yung kanyang rule, yung kanyang administration. Peace and order, corruption, economy, foreign policy. Yan ang gusto natin marinig kasi ito yung magkakap ng kanyang lahat ng sona. Huwag sana niya rin makalimutan kung nasaan na yung estado ng ating pagtugon sa pandemya. Yun ang gusto nating marinig. Kasi alam mo yung of course yung status ng vaccination program natin, gusto nating malaman lahat yon. Tumatanggap na ng mga turista ang accredited quarantine hotel sa Cebu. Pero may mga kahilingan ang mga ito sa gobyerno. Narito ang ulat ni Rex Remigio. Sa wakas ay makakauwi na rin si Janet Sacote sa kanyang pamilya sa Agusan del Sur matapos ang 10 araw na quarantine sa isang hotel sa Cebu City. Nag-resign siya sa kanyang trabaho bilang household helper sa Lebanon dahil bukod sa lumalalang krisis pang ekonomiya doon ay nais na rin niyang makasama ang amang may sakit. During this, para inisip ko, ang tagal ko nang nag-abroad tapos I think ayokong umuwi ng Pilipinas na isa sa kanila hindi ko maabutan. Kasama ni Janet sa hotel, hindi lang ang mga naka-quarantine rin, kundi pati ang mga turista mula sa loob at labas ng lalawigan.
Ina-adopt na rin kasi ng mga hotel sa Cebu ang multi-use model o ang pagtanggap sa mga kailangang i-quarantine at maging mga turista. Lalo na't mas nakokontrol na rin ang kaso ng COVID sa Cebu. At para na rin mas mabilis silang makabangon mula sa pandemya. Tanging mga nagnegatibo sa swab test sa airport lang ang tatanggapin. Diretso na kasi sa quarantine facility ng local government ang mga nagpositibo. Dahil dito, tataasan na rin nila ang bilang ng mga available na kwarto. Sa kabuuang 5,000 mula 3,900. Ayon sa grupo ng mga hotel dito, 19 na ang aprobado sa multi-use model at 9 naman ang pending na rin ang aplikasyon. Because of this, we are now very much aggressive in terms of putting rates. In Mactan right now, it ranges between 4,000 to 12,000. Whereas if you're going to stay in the city, that ranges between 2,005 down up to 4,500. So if you're planning to come to Cebu, then you have the option of staying either city or the resort. Pero sana'y taasan pa raw ng OWA ang bayad sa mga hotel para sa accommodation ng mga returning overseas Filipinos sa 2,500 to 3,000 kada araw, mula sa 2 hanggang 2,500 lang. Aniya, nasa kalahati pa nga lang daw ito ng normal na bayad sa kwarto. Sa kabila ng kanilang mga dagdag na gastusin dahil sa pandemya, gaya ng protective equipment at pasweldo sa mga empleyado. Pinag-aaralan naman ng OWA ang nais ng grupo ng mga hotel, lalo na't nagbabadya daw ang mas nakahahawang Delta variant. It's not just yung volume ng OFWs in hotels, but also yung health protocol, health situation. We have heard in the last few days, yung mga DOH experts, the DOH, talking about the Delta variant. Para raw sa mga nagbabalak na magbakasyon sa Cebu, siguraduhin daw na may safety seal ang tutuluyang hotel. Para raw masiguradong ito'y ligtas kahit nagsisilbi ring quarantine facility. Rex Remitio, CNN Philippines, Cebu Province. At mamaya makakakwentuhan natin live ang baguhan pero very promising actor na si Paolo Gumabao tungkol sa kanyang first major role. Tutok lang sa Newsroom Weekend, dito lang sa CNN Philippines. Sa kahuli-hulihang pagkakataon, pumasok ang mga abo ni dating Pangulong Noynoy Aquino sa simbahan sa loob ng Ateneo. Bago magsimula ang misa, kinanta ng isa sa pinakamalapit niyang kaibigan na si Wel Cabangon ang Kanlungan, na isa sa mga paborito niyang kanta. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Pinangunahan ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas ang misa para kay Aquino. Minsan nang nagtunggali ang pananaw ni Villegas at Aquino sa mga issue tulad ng reproductive health law at disbursement acceleration program. Pero sa araw na ito, ibinida ni Villegas ang dissenting pamumuno ni Aquino. It was the silence of daang matuwid. It was a silence of nobility. That sense of dignity that we truly miss now. Tahimik niyang ininda ang kanyang sakit. Payak ang kanyang naging pamumuno. He served without fanfare. He abhorred power trappings and power tripping. He slipped away quietly as much as possible, disturbing no one. Walang wangwang, very Pinoy, and not surprising. Hindi rin naiwasan ni Villegas na maging politikal. The flags at half-mast are not only for the dead president, but for the dying, decent governance. Pero paano nga ba dapat parangalan si Aquino? Bring back, recover, preserve, safeguard, and never again to compromise our dignity as a people and the decency of our leaders as servants, not bosses. Hindi napigilan ng panganay sa magkakapatid na si Bolsi Aquino Cruz ang maging emosyonal habang inaalala nito ang kanilang mga magulang. Napangako ko kasi sa aming ina nung siya'y nagkasakit na hindi ako isang leader na katulad ng aming ama na naging katulad niya
Ang mapapangako ko lang sa kanya ay sisiguraduhin ko na kaming 5 ay parating magtutulungan. At pagdating sa nag-iisang kapatid nilang lalaki, ayon sa kanyang ate, ayaw talagang maging pabigat ni Pinoy. Ngayon, nabutas na yung aming pagsasamahan. Nawala na yung gitna. Hindi na uli kami mambiging kompleto. Isang standing ovation ang inialay ng mga dumalo sa misa para sa dating Pangulo. Huling pasasalamat at pagkilala sa dating ama ng bansa. Bago tuluyang inilabas ng kanyang mga abo, kinanta ng mag-asawang Ogie Alcázar at Regine Velasquez ang Hindi Ka Nag-iisa, na ginamit noong 2010 sa kampanya ni Aquino. Sasamahan ka na. Handa na sa kanyang first major role si Paolo Gumabao sa pelikulang Lockdown sa direksyon ng veteranong direktor na si Joel Lamangan. Kaya naman, para kwentuhan tayo, makakasama natin si Paolo. Magandang gabi sa iyo. Hi everyone, magandang hapon, good evening. Kamusta po kayo lahat? Miss Menchu, how are you? I'm doing well. Thank you for coming on this program, Paolo. Tungkol saan ba to, itong movie mo at ano ang dapat abangan ng viewers? Well, Lockdown is about an OFW who had to come back to the Philippines dahil sa nagkaroon ng retrenchment dun sa company nila because of the pandemic na nangyari sa atin ngayon. So when he arrives dito sa Pilipinas, he had to resort to indecent proposals because kailangan niyang suportahan yung needs ng pamilya niya. His father is ill in the hospital and kailangan bayaran yung mga bills. So he had to do things na hindi niya masyadong gustong gawin for the sake of his family. Mm-hmm. Well, this is your first time na bumida sa isang pelikula. Tell us how you got the role. Yes, this is my first time bumida sa pelikula. And how I got the role is I went to the audition. My manager told me about the audition and sabi niya, daan lang ako. So malapit naman ako sa area. So I went to the audition and after a few days, they just called me and they said, na Paolo, we're getting you for the role. And sobrang nagulat ako. I was really, really, really happy. Well, congratulations on that. You mentioned earlier kung ano yung story, a little bit of the story of this movie. Gaano kaya kahalaga ang mensahe ng movie na ito ngayong panahon ng pandemya? Napaka-importante ng message ng movie na to because you know how during the pandemic, all of us, iba-iba yung pinagdaanan natin. You know, there are other people na nagbakasyon. There are people na mas lalo nakapag-bond sa pamilya nila. This movie mirrors reality. So, makikita ng mga tao na ditong si Danny, itong character na to, he was just really trying to survive the pandemic. You know, wala nang time for luho, wala nang time para mag-enjoy, just really 100% survival mode na siya. Mm-hmm. Well, sinasabi nga, this is your first major role. If ikaw ang papipiliin, do you still have like dream roles na gusto mo pang magawa? Marami po akong dream roles. Mm-hmm. Isa doon is I want to play a mentally challenged character in the future. I think that's a challenge na matututo ako and mapupush ako to my limits as an actor. I would love to do a role like that. Okay. Well, we're looking forward to a lot more from you. Pero balik muna tayo dito sa pelikula na to. Sino-sino pa ang mga makakasama mo sa pelikulang Lockdown at kailan at saan ito mapapanood? Well, I have great co-stars here sa pelikula na to. We have Jess Ebardone, we have Jim Pebanco, Alan Paule, Paul Jake Paule, Max Eigenman, and many more. So itong Lockdown mapapanood natin ngayong July 23 on KTX, Upstream, and RAD. You guys can pay with GCash, GrabPay, DragonPay, and of course also your debit card and credit card. All right, maraming salamat, Paolo Gumabao, at the best of luck on your new movie. Thank you, Miss Menchu. Thank you so much for having me. Mapapanood na sa HBO Go ang box office movie na Godzilla vs. Kong. Sequel ito sa Godzilla, King of the Monsters at Kong Skull Island. Tampok sa pelikula ang dalawang iconic titans ng Monsterverse. Nakausap ng CNN Philippines ang lead actor na si Alexander Skarsgård
Ikinuwento niya kung ano ang highlight ng pelikula. There's a lot of excitement around this one because they're two iconic Titans, and it's people are curious to see what happens when an unstoppable force. Humans have acted in a way with almost as we can utilize all the resources with impunity. We can do whatever we want to the planet, and no one can stop us. We are the apex predators. So it's in a way it's very humbling when we have someone like Godzilla or Kong come in to put in who in a way represent Mother Earth and put us in our place to show us what the consequences can be in a fun, exciting way. Sa fans naman ng sikat na Pinoy pop group na SB19 at folk band na Ben and Ben, inilabas na ng dalawang grupo ang kanilang pagsasanib puwersa para sa band version ng kantang Mapa. Ayon sa Ben and Ben, very honored daw silang gawin ang proyekto kasama ang SB19 dahil sa naiibang talento ng bawat miyembro nito. Ang kantang Mapa ay tribute ng pop group sa lahat ng mga magulang na nagsasakripisyo para itaguyod ang kanilang pamilya. Nakatakda namang ilabas ang official music video nito mamayang alas 7 ng gabi. At yan ang malalaking balita ngayong araw ng linggo. Ako si Mencho Macapagal. Manatiling may alam at manatiling ligtas. This program is brought to you by This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is